Ganyan lang yan. Kami, vlog mo rin behind the scenes. Hi guys! Nag-vlog. Ano, behind the scenes? Ayan lang, behind the scenes sa ating geng-geng. Hindi ako kagrupo. Hindi ako kagrupo din. So, ayun po guys, currently. Support, ano, tayo mga mental support. Mental support. Hindi emotional support. Mental support. May sakit sa ilo. Wag makalit sa atin si Marco. Sige na nga, tara na. Tara na, Marpa! Saan naman ni Miguel dyan? Miguel? Miguel yan. Ah! Make me old, loko. Pag binubok siya mga satisfied. Masarap. Gab! Ang kapal ng May sinasabi, oh. hindi na nahiya. Yung nakakatuwa, nag-away kasi parang smooth ng ano. So, anong balak natin, guys? Our best. Do our best. Piu-piu mo? Hi, piu-piu! Yun yung akin. Kaya, dali. Bukas ba yan? Yes. Oh, dali. Bakod, you go first. You're the ano of the vlog. Let's go. Kurt! Nakakaiwan ha? Iingay nila, oh. Ano daw? Ay, tingnan mo, parang nag-glide lang ako. Tommy ba yun? Oo. Uy, si Tommy. Or, Si Baka niya nakatawak sa akin. Oo. May ginagawa ba? Saan? Oo. Hindi na ako manood! Wow! Damn! Option! Hindi na ako manood. Sobrang amazed ako din eh. Tara, pasok sa field. Pero for free, kung gusto mo yun. Hi! Dali. Gag. So, ayun po, naghaharutan na yung dalawa. Bakla kayo? Totoo. Parang behind the scenes na ba talaga? Jade. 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 Sensor. I have achieved comedy. You have achieved in hotel comedy. Hey, nagsiksikan ako. Totoo.
part 2 ng behind the scenes. Ayan. Hindi naman kung gaano na po ka-board yung tatlo. Behind the scenes, hindi naman talaga kayo nagpe-film. Hindi tayo nagpipilm ngayon, dito Yan, behind the scenes, yan yung talagang film na. Ano na to? Vlog na to talaga. Hindi ako. Ayan. Saan na pa ba tayo? Tingnan nyo kung gaano ginagawa nila. Parang mga... So, anong ginagawa nyo ngayon? Naniniisip bata. Pagpawa na sila. Bagay sa'yo, Lo. Lo. Wala ka lang content. Pak. Paano kaya kung pinost mo yan? Puro beef. Tingnan nyo po yung mga apat na yan. Wanted lang. Senior high ba yan? Senior high ba yan? Ito po ang senior high. Tingnan nyo yung kung anong, mas mature pa yung mga junior high sa kanila. Naan. Oh, di ba? Payag kayo doon? Oo, payag kami. Oo, payag. Sige, sadly payag kami. Difference. Tatlong bibi. Ano ka lang, hindi ka lang. Akong nakita. Sana sa dignidad lang. Mataba. Mapayat. Mga bibe. Makalit ako iya. Yun na lang yung laro natin. Dodgeball gamit ba to? Wow! Extreme na. Extreme sports. Yung maliit lang, di naman sinabi yung galong kalaki. Bubu. So ayan, may challenge po kami. Kailangan bubuhatin nila to. Akin tong ano. Ang dumi. Sino na magtataas? Kamu. Dito na ba yan? Hindi, pagbuhat nyo, pwede pa dalawang kamay. Pero pag bubuhatin nyo, kailangan apat lang. Alam ko naman ako sa akin. Kailangan sa may kita. Hi, Rylan! Hindi namin alam eh. Nag-ritual. Nag-ritual. Magigit. Ginagawa nyo. Ayan, let's go. Ayan na. Sanda. Buhatin mo muna akin sa isang song. Aling tara. Oh, Game. Isa mo na sabi mo. ayan po. Currency. Isang corner lang. Isang kamay lang. Side mo. Ay, parang bumubuhat ng patay. Yung ano. Teamwork. Isang kamay lang. Isang kamay. Dali, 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 dali. Hindi na kaya, hindi ko na kaya. Ay! Aray! Pre, sige, kitawan na. Bona kayo. O yan, one down. Hanggang pwede pa sugatan. Hanggang maubos tayo. Dali, dali, sige. Tatlo kayo, dali. Isang kamay lang ah. 1% na lang dignidad ko. Sumama ka, tayo mo. Oh, Dave. Videoan mo kami. Sasama ako, baby. So, ayan. Ayun. Ayaw mo na mag-take over. Take over po ng vlog. So, yun. Kita nyo yan. Oh, sabi na din kayo. We document weird this. Ako ga. Ay, hindi yung ayos ko ngayon. Nakaganon ako bigla pumitawan. Vlogger. Kapag pa yun. Oh guys, ito na lang. Ito na lang. Wala na kayo bago. Okay ba kayo dun? Comment down below. Nasugatan ang vlogger niyo. Okay pa yun. Nasugatan ako yun yung ano, clickbait. Hindi ganong, overlit. Buhat ganong, nasugatan ako. Mamamatay na ba ako? Question mark. Tapos yung thumbnail mo. Girl, Tara na. 6 pa.
Oh, sige, 1 minute. Buwis buhay. Tara na. Bato na lang. I wish better things get better sometime. Wishing that you were more good. I can wait for you when my life was in vain. Wait lang, hindi. Bakit? Wow! Damn! Damn! Lara, naging bata lang sa camera. Damn! Ilan baka malaglag, pre. Parang may filter. Parang may mali. Parang pero wala. Parang may mali. Bakit parang ang kinis natin? Wow! Pag ganun, wow! Parang may mali. Wow! Tuwa masyado. May natutuwa na kayo. Ang tuwa. Ito pala maging piloto. Fascinated. Eh. Isang joystick lang. Bilang. Hindi para may control. Okay. Tara, lakad tayo, guys. Na vlogger. Eh! May follow? Hey guys! Wait lang. Ang cool. Yung mobile app ng Oh. Damn. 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 makapal na mukha Hey. sa ako ng vlog. Hey guys! Welcome back to my channel, bro. So, kailan wala yung mga lalaki doon sa nag-vlog eh, no? Oh. Bakit parang ang puti ko dito, pre? Ha? Ang puti ko dito. Effect sa mukha. Hi, mom! Hi, mom! Picture na. Hindi namin picture na. Joke lang. Kailangan na talaga sabihin. Sabihin ko sana teacher na. Ay, wait. Ayan, new content for Rain TV. Akit ba tayo? My friends hold my phone. My friends, My friends vlog for My you. friends don't hold. hindi ko gets yung controls minsan eh. Ewan ko kung Pag inverted. naka-green siya, pag naka-green yan, Ah? meaning ano yan, sinusundan niya kung saan yung handle. Pag nakaganyan siya, ikaw mag-joystick niyan. Pero pag nakaganyan... Why? Ay, wait, bibili mo pala ako. Akit na kami. Ha? Ano meron? Ay, record lang pala kami. Ano sasabi mo? Tama, water wheel. Skirt. Screen! Zonk. So yun. Bunganga ko lang yan. Bunganga ko lang. Dito lang. Kasi mabay. Nga naman, school to, syempre may hagdanan. Gala ka. Ito yung hallway namin na Hongqing. Wait lang, nakatapat pa rin sa mukha ko, pre. Wait lang, paano ba to? Usual vlog for you. Huwag mong gaganin siya. Ay, paano yung switch? Paano yung switch ng camera? From front to back. Eh di, stop mo yan. Oh, mag-night! Vlog. New content for Rain TV. Easy. Friends do my content for me. Vlog take over my friends. Oh, dyan pa si Tommy. Hindi, maglalagay lang. Nasaan yung dalawa po? Ay, sorry. Yung dalawa. John Ding! Kami yung nag-aaral. Whoa, man! Parang may naniligaw na ba? Wow, umikot! Om team! Om team! Sundan natin.
Oh! Si Mommy! Parang nag-dreaming naman. Ay, magpa-voice record pa tayo. Wow! Di ako eh. Hindi mo sabi oh. Ikaw naman Alex, gusto mo friend? Look at this awesome shit. Wow! Alec, labas! Nebulizer. Nebulizer. Pwede ba ako dito? Pwede ako dito. Wow, damn. Sama ako.